Okay, so yun, musta? Bago tayo pumunta sa video, boom! Lowbat na. Hindi ko na ito papalitan. Gamit ko na ngayon yung isang mic. So, kung medyo mahina, wala mahina. Anyway, so punta na tayo. Punta na tayo dito. Medyo malaki yung packaging. Hindi pala medyo, malaki talaga. Yan o. Yan. So, nakita nyo sa title, sumalog. Nak-order natin to sa Pixel Play. Medyo matagal nga. Pumunta kasi ako sa MOA. At wala akong nakita nito. So, since kesa maghanap-hanap ako sa mga mall, order na lang tayo at inintay natin ma-deliver. Parang, wait lang check. Sama na rin natin kung magkano. Teka, ito yung price niyan. Na-order nga natin sa Pixel Play. Okay, so yan. Di ko sure kung kailan lalabas tong video pero na-order natin sa Pixel Play, original price is 4295. Nakuha natin ng 3056 dahil sa voucher. Yan, so na-order natin ng 23. Okay, so 20 ano ngayon? Wait. 26 ngayon. So technically 3 days. Which is okay na rin. Pero okay. So going back, open na natin 'to. So, yung sa nagtatanong, katulad ko, yung Pixel Play daw at yung Data Blitz is parang sister company sila. Kaya, kung umorder kayo sa Pixel Play or sa Data Blitz, posible yung parang ganyan yung lalabas. O, yan. O kaya yung sa resibo. At mabubuksan rin natin to eventually. Boom. Medyo malaki. Ang nakakapagtaka pa, mas nauna pa to dun sa isa kong in-order. Maganda rin yung isa kong in-order na keyboard pero stick muna tayo dito dahil ito yung unbox natin. Okay, ito nga yung 8-bit do na keyboard. Di ko sure kung ito yung una nila nilabas. Di ko na-research yun. Kasi nga, tulad nga nasabi ko, umorder na lang ako ng online kesa, okay wait. So maganda sa 8-bit do sa Google Play, meron silang binibigay na ayun na resibo, sales invoice. Yung iba kasi wala. Well, for warranty pero 'di ba? Okay, so feeling ko mahila ko na 'to. Okay. Yan. Yun. Ito yung kapal nung lagayan. Oops. Yan, ito yung lagayan. Kita nyo na naka-plastic. Tsaka kapal, kumpara doon sa mga normal na box na keyboard na binubuksan natin. So, out of the box, ito yung dapat makukuha natin, yung keyboard. Tapos ito, di ko alam pa to kung para saan. So, ito yung 87 keys na layout. Tri-mode, PBT keycaps, mechanical switches, hot swappable, and programmable keys. Yung program nito, hindi ko sure. Kasi bago pa dumating to, nag-message na ako sa seller. Pero knowing 8-bit do, alam ko meron to dapat sa site nila. Pero, malalaman natin yan. So, yan. Ayun yung box. Sa taas, gilid, wala. And likod, wala rin. So, yun lang harap and then yung baba. Ang meron, info. So, open na natin to. Wait. Yun. Yun, ayun na naman magpabukas. Okay, so di na natin magagamit yung gunting. Tapos na yung roll niya for today. Yan. Medyo may damage dito pero goods lang. So open na natin. Actually pati to baka siguro na damage yun sa shipping. Medyo mahirap buksan. Wait. Dapat hinihila lang pero sorry maalog. Yan. Okay, so tabi lang natin to saglit. Syempre yung keyboard at mamaya na tayo dyan. Naka-foam yung kapal ng foam nila Okay, so ano to? Fast Mapping Quick Start Guide. Okay. Okay. O yan. Press 5, star, blah blah blah. Likod. Okay, for Windows. Hindi nakaset yun sa Mac. And ano to?
Sticker. Sticker. So, meron kayong ganito na sticker. Control V. May check mark. Dalawa lang. Sorry, kala ko makapal na sticker. Siyempre, manual. Okay. English. Okay. So, nandito na naman yung manual niya. And, yan. Mechanical switch. Mechanical keyboard. Volume knob. Okay. So, magtatanong para sa inyong interface dun sa taas na nakalagay dun. Kasi, check ko rin yun mamaya. Interface for 8BDO super buttons only. Okay. So, para dun lang sa, ano yata yun. And then, yung on-off. Okay, toggle. Switch. Sige, okay na yan. Tsaka na natin kalikutin yan. Meron ko pang ganito. Di ko alam kung para saan. So, yan. Meron kang sticker and yung tapos, syempre, kasama nila na 8-bit doon na cable. Meron dapat ditong tatak. Ayan o. Usually, may ganito. Yung dalawang binili natin controllers, meron. Ayan o. So, USB-A, USB-C. Okay. Tapos, ito yung... Uy! Uy! Okay. Ayan. Ang galing. Tatanggal? Ano tatanggal? Uy, may switch. Ano to? Gateron. Ayun o. Kita nyo ba? Gateron. Gateron. Di ko alam. Pero green eh. So, Gateron green dapat. Yan. Foam yung gilid. Ito, foam to. At malamang natatanggal to. Check natin. Malamang natatanggal yan. Kasi imposibleng hindi. Okay. So, yun na. Natatanggal. And, ilang pins yun pwede? Pwede ang 5 pins. Okay, so balik natin to. Wala siyang extra pins. So, just in case na mag-fail, wala kayong pampapalit. So, malamang ganito rin yung kabila. Okay. Ang tanong, para saan to? Okay, so mamaya na yan. Wala na, yun lang. Tabi muna natin to. Same as dito kasi tabi muna natin to. Balikan natin to mamaya. Open na muna natin tong keyboard. Yun. Okay, so retro keyboard. Sa mga familiar sa SNES, sa family computer, yan, ganyan yung hindi SNES Sorry, hindi SNES yung family computer yata. Basta yung retro keyboard, yung ay ganda ng ano. Ang ganda. Uy. Nako, mukhang kinakabahan yung lang to dito ah. Okay. So yan ang itsura niya. Ito, may toggle ka dito na try modes. Pwede siyang maging maganda at maging pangit. Bakit? Kasi una, kakain siya. So, since yung regular 87 keyboards hanggang dito lang. So, ito kasi may extension. So, yung kung maganda ba or pangit, magiging depende na yun sa'yo. Ito, babalikan natin yung manual. Pero ito malamang yung dongle. Ito yung wireless. Feeling ko Bluetooth and then dongle. Pero ba't may ganito pa? Ayun nga okay. Iba pala, sorry. So, hindi yun. Itong volume na hindi niya kikita, sorry. Itong volume na iikot ng dire-diretso, okay lang. Hindi ganun ka-premium yung pag-ikot. Medyo magaspang. Pero, pwede na. Okay, so ito na lang. Hindi ko sure kung para saan pa to. Check natin niya mamaya. Tapos, pakinggan nyo. Medyo may clock. Hindi siya clock Hindi siya rin to. Ayun o. Okay. So, open natin. Pero sorry, bago natin open, dito muna tayo sa taas. Yung sa taas niya, USB-C. At ito nga yung medyo mysterious kung para saan yan. Sa baba, wala na naman. At ito napansin ko na kanina, yung dongle niya. Ganda ng dongle niya.
Parang sa lahat ng dangle ng mga keyboards na nakuha natin, parang ito yung medyo nag-designan. At may magnet. Oh, magnet. So, ilalim, 8-bit do. Walang information kung ilan yung battery. So, ayun yung ito yung napansin ko. Kaya nga pag pumipindot ako, kaya iba yung tunog kasi, ayun, no. Di ko sure kung rinig na rinig, pero yan. Plastic na plastic yung keyboard. May ano pa, may oil pa. Ayun, no. Pero, matibay naman siya. Yun nga lang, iba yung tunog. Iba dahil ngayon sa, sa base unit, sa base niya. Okay, so, open natin. Ba't ganun? Ba't iba? Iba yung nakalagay dun sa ano? Huh? Green yun, di ba? Gateron na green. Iba, oh. Hindi ko mabasa. Wait, kunin natin. Hindi ko mabasa eh. Pero one thing for sure, hindi siya Gateron. Ay, sorry, di nyo pala nakita. Di ko makita eh. Ayun, no. Medyo, try natin tong isa. Oops. Iba eh, hindi nakalagay kung ano eh. Di ko ma-confirm kung anong switch. Pero yan, ito yung switch. Linear naman, sakto lang. Medyo maingay. Parang clicking nga eh, oh. Diba? Okay. So, punta tayo dito. Kung mapapansin nyo, plated yung ano niya, mount. Yan. So, nakapagdagdag pa to kaya iba yung tunog. Tapos, hindi, tagos. Plated to, pero may foam sa ilalim. Di ko sure kung nakikita, pero yan. Ayun, no. May foam sa ilalim. And, compatible siya sa 5 pins. Yun. Siguro dito na muna natin tatapusin dahil lumaba na yung video. Kasi yung iba nagre-reklamo. Ini-skip. Kaya ang gagawin natin is unboxing natin. So, separate video na lang natin yung sa software nito. So, yan. Again, ito nga yung 8-bit do. So, doon na lang natin pa-practice or doon natin te-testingin tong keyboard na to doon sa video na susunod. Para doon sa ito. Wait, open natin. Ako, nasarado ko na naman. O para doon sa ilalagay natin na ganito. At ang maganda, may combo ko eh. Wait. May combo ko pero ayaw magpabukas ito. So, hindi ko makombo. Teka. Hirap naman buksan itong hayop na to. Okay. Yun. Ano yun? So, ang mangyayari is parang ganito yata yung setup mo. Lalagay mong ganyan. Ay, baligtad. Well, pwede naman dito, pero syempre, tatanggalin mo yung tali. Sasaksak mong ganyan. So, until now, medyo hindi natin alam kung para saan pa to. Or, bakit may YXAB. At napipindot mo yan. At yung combo na sinasabi ko, ito, wait. Okay, so kung naghahanap ka ng aesthetic na desk, tingnan nyo naman, ang ganda oh. Whoops! Wait. Dito natin onte. Whoops! Uy! Aesthetic na desk. Hindi, naiilawan yan. Diyan tayo. Tapos yun. Oh, ganda! 8-bit do, ito lang hindi. Pero, di ba? Parang retro yung setup mo. So, okay na yan. Ganyan lang. Goods na. At kasama na rin yan. Yan na rin yung thumbnail natin. So, next na lang yan, oh. Next na lang yung software nito. Tetestingin natin. For its price, nga, medyo palag sa lang to. Pero kung ayaw mo kung gusto mo na mas magandang tunog, mas okay yun lang to. Pero kung gusto mo na mas maraming function katulad nito, well,
Kasi original price niya is 4295, 'di ba? Kung makukuha mo ng sale, okay siya sa lang 2 dahil may mga ganito siya. Yan, extra na yan. Power. Ay, wait lang. Saan nga pala yung power nito? Saan yung power? Okay, ayun. Sorry, ito pala. Biyongo ang butik. Yun, so ito nga, so going back, kung makukuha mo siya ng may sale, like ito, may paparating na sale, malamang malalabas ko tong video na to bago yung 10-10, pero kung sa price wise, mas mura yung lang to, wala pa yung sale kasi 2999 or 3,000 range. And ito, nakuha natin na sa 3,000 something, di ba? Mas okay to dahil nga may extra siyang ganito, pero iba yung feels, iba yung tunog. Ito, mas maganda yung para sa akin mas maganda pa rin yung build nun lang to. Tapos ang kahibahan nga lang nito is meron kang extra ganyan. Tapos ito, syempre. Ayun, so next time na natin ko-compare yung full comparison. So ito yun, ito ga again 8-bit do retro keyboard. So ayun lang. Bye-bye. Saksak natin para maganda. Oops. Okay. Okay, yun lang. O sige na. Bye-bye and babu.